Hello, so meron tayong panibagong example about equilibrium of a particle. This time, meron tayong given kung saan ang kotse ay naka-rest dito sa isang row, pero slanting naman siya. So, magiging challenge siya kung paano natin hahanapin or i-breakdown yung x and y component natin. So, this time, i-discuss natin kung paano nga ba gagawin yun. So, first of all, kailangan natin ng skills in free body diagram or also known as our FBD na na-discuss na sa previous video natin. So, about this video, meron tayong kotse na naka-inclined or nakatali dito sa rope na to or itong kadena na to. So, tatawagin natin siya na vector T. So, ito. Tapos, nakapatong din siya sa isang surface. So, meron tayong normal force. Tapos, automatic na lahat ng objects natin ay meron siyang downward vector na weight. And then, naka-incline siya again with the degree as alpha na given dito. So, idodraw natin yung free body diagram niya para mas maging malinaw yung sitwasyon natin. So, ito ay isang normal force. Tapos, yung isa namang paslant na perpendicular sa normal force ay yung tension force natin. Tapos, yung downward force natin ay yung weight netong sasakyan. So, huwag natin kalilimutan na importante itong notation na arrow sa itaas ng bawat vector natin. So, paano nga ba i-breakdown yung x neto? So, kailangan natin ng skills about sa sine, cosine, at tangent. So, tawa. So, ibig sabihin lang netong so ay sine equals to opposite over hypotenuse. Tapos, itong naman ay cosine equals to adjacent over hypotenuse. And meanwhile, itong tangent naman ay opposite over adjacent. So, para mas maging malinaw, subukan natin tong example natin dito. So, gamitan natin ng ibang kulay. So, piliin natin yung kulay pula. So, i-suppose natin na ang x-axis natin para dito sa diagram na to ay itong parallel sa tangent, ay parallel dito sa tension natin. So, ito yung x-axis at ito naman yung y-axis natin. So, ang kakailanganin natin, since meron na tayong positive y-axis, kakailanganin natin itong negative na y-axis. And then, kakailanganin din natin, syempre, itong negative x-axis. So, itong itong alpha natin, ilalagay natin siya dito. 'Di ba yung alpha natin ay with respect dito sa line na to. Reference siya dito. Tapos, imagine na lang natin na nakatilt lang counterclockwise itong graph natin. So, ibig sabihin, itong alpha natin ay equal lang dito sa ilalim na to. So, ito. Pwede na natin gawan ng Sokotowa dito, sa part na to. So, mapapansin natin na meron tayong equivalence dito. Itong angle na to, or itong side na to. So, ito siya, extend natin kasi di natin na pa-straight dito. Tapos, equivalent lang siya dito sa line na to. Ito siya. So, ang pwede lang natin kunin dito ay ito siya. Pwede natin kunin itong side na to as well as, kasi equivalent lang to siya sa side na to. Tapos, wala tayong paproblemahin dito.
Kasi ito talaga yung hinahanap natin. So, let us suppose na itong side na to ay ito siya ay yung adjacent. Kasi isa siyang right triangle. Itong mga trigonometric function natin ay applicable lang sa triangle. Given tayo ng angle. So, ito naman yung magiging opposite kasi ito siya ay exactly opposite sa angle alpha natin. So, para makuha natin tong opposite natin, given tayo na itong weight natin. So, ito siya ay yung weight. So, ibig sabihin, ang sine, or rather, isulat natin dito. Ang sine, kung ano man yung angle natin dito, in this case ay alpha. Alpha equals to, opposite na ito ay itong side na to. Opposite over yung hypotenuse niya ayon dito sa sinulat natin sa formula. Ang hypotenuse na ito ay yung weight or yung W. So, since ang hanapin natin in this case ay itong opposite na to, so, i-manipulate natin itong equation such that yung matitira sa left hand side or right hand side rather ay itong O. So, O equals to W sine alpha. So, ito siya. Equal lang siya sa W sine alpha. So, dito naman tayo sa adjacent dito sa triangle na to. So, pwede natin gamitin itong cosine kasi nakalagay dito yung adjacent. So, given tayo ng alpha as our angle, so ilalagay lang natin na cosine alpha ay equal siya sa adjacent over yung hypotenuse natin na W. So, i-manipulate lang ulit natin yung equation such that ang matitira sa right hand side ay yung adjacent. So, adjacent, i-cross multiply lang natin siya dito at dito. Kasi, over 1 lang to. So, W times cosine alpha ay W cosine alpha. Tapos, yung A times 1 ay A. Kaya nagkaroon tayo ng equation na to. As well as yung kabilang side natin. So, ang adjacent natin dito ay yung W cosine alpha. Ito na, meron na tayong negative y-axis. Tapos, yung negative x-axis natin ay equal lang siya kanina dito. So, sinabi ko. Sa kabilang side na to. So, W sine alpha na rin to. So, ngayon, i-breakdown na natin yung x at y axis natin. So, magkakaroon na tayo ng solutions dito. So, ang solution natin ay ang hinahanap pala muna natin dito ay yung tension sa cable as well as yung force dito sa ramp na nag-exert dito sa gulong ng kotse. Sa madaling salita, yung normal force. So, ibig sabihin, kailangan natin i-manipulate yung equations natin such that ang matitira sa left-hand side ay yung tension at yung normal force. So, pangunahan natin sa x-axis. So, on x-axis. So, kailangan yung summation ng lahat ng forces natin ay 0 along x-axis. So, mapansin natin dito sa x-axis natin na ang positive natin ay itong tension. Tapos, yung negative natin ay yung na-compute natin kanina na W sine alpha.
So, ibig sabihin, T minus W sine alpha. T minus W sine alpha equal to 0. Tapos, ita-transpose lang natin itong W sine alpha dito sa right-hand side. Saka siya magiging positive. So, meron tayong final answer na T as W sine alpha. Dito naman tayo sa normal force. Matatagpuan natin itong normal force dito sa y-axis. So, sa positive, meron tayong normal force. Sa negative, meron tayong W cosine alpha. So, ibig sabihin natin on y-axis, ang summation ng lahat ng forces along y-axis natin ay, kung matatandaan natin dun sa itaas na diagram natin, ay normal force minus W cosine alpha equal to 0 lang siya. So, ita-transpose na lang ulit natin to sa right-hand side and then magiging positive siya para makuha natin ang normal force as W cosine alpha. So, ayan lang.